So, what's up mga Abangers? And for today, Team Mirakel is back! Ayan, ang gagawin namin ngayong araw is ayan, nagre-ready na siya para manood ng endgame. For today, ang gagawin namin is magluluto kami ng isa sa mga famous na Filipino dessert, which is Sapin-Sapin. At sa mga hindi nakakaalam kung anong ibig sabihin, kung ano yung Sapin-Sapin. Sapin-Sapin is a kind of English to. It's a kind of para siyang malagkit. Yan, malagkit. Parang rice cake. Rice cake na iba't iba yung may with 3 layers. Pwede. With 3 layers. Yan. Either yellow, white, or ube. Violet. Yan. So, papakita namin sa inyo kung paano gagawin yan. So, yan na lang. Hi, baby. Magluluto kami ng isa sa mga famous na Filipino dessert. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin for making the sapin-sapin. So, unang-una meron tayo dito, malagkit or glutinous rice flour. This one, the rice flour, sugar, and condensed milk, Alaska, food color. Isa is yung ube na ube flavor para merong lasa yung isang layer niya. Then yung isa naman is ito, the yellow food color. Yellow food color, McCormick yung brand niya. Yung coconut milk and the coconut cream. Ayan. So panggawa natin yung latik yan. And syempre, huwag makakalimutan ang ating round pan. And mga measuring cups. Ang brush ng ating pan. Ayan, para sa oil. A few moments later. And we're back. Gagawin na natin ang ating first ever tutorial. Sapin-Sapin. So, ang una natin gagawin is itong malagkit na rice flour. So, the malagkit. 1 and 1/2 cup. 1 and 1/2 cups ng 1 cup. yeah, 1 and 1/2. So, my beautiful assistant. Kalahati. And this one is 1 cup. 1 and 1/2 cups. Baka lang meron 1/2 cup. 1 and 1. And then the next 1/2 cup of rice flour. 1/2 lang, 1/2. Kalahati lang. Okay na yan. Hindi mo na yan. Ito na maglagay para ma-experience mo. Wow! 3/4 na sugar. Ayun. Bigla mo, magmamat pa tayo. Kala ko baking lang to. So, 3/4, di 3 ganito. Ay, hindi! 3 ganito. Ewan ko ba kaya nga ako nag-English eh. Hindi naman ako magmamat pala tayo. 3/4 of sugar. And 1 can of coconut milk. Ha! Magbukas pa ako. So, dilipat namin sa mas malaki para hindi kami mahirapang maghalo pala mamaya. Pasensya nyo na, first time eh. Masarap naman tayo. So, 1 can coconut milk. So, diba? Kung dito mo nilagay, kung dito niya nilagay yan, malamang tumapon lahat. my gosh, Mikechi! Actually, kaya ginawa namin sapin-sapin yun. Ito yung favorite ko eh. Favorite kong mga malalagkit. Sapin-sapin talaga yung favorite. So mamaya, habang ginagawa namin itong kasi ang paggawa ng sapin-sapin, steam lang talaga siya. 10 minutes per layer. Then kapag habang niluluto namin yung mismong sapin-sapin, sasabay na namin yung paggawa ng latik.
Filipino dish. Hindi, di ba may mga usually may bayan, ganun. Hindi ko alam. Search na yun. Comment nyo na lang dyan sa comment section kung saan ang galing at kung sino yung may mga gusto ng sapin-sapin dyan. So yung mga ingredients na pinakita ko sa inyo, mostly binili namin yan sa All About Baking. Yun lang sa All About. Medyo swak naman sa budget yung paggawa. And syempre, trusted na yun kasi All About Baking yun. Pero kung meron pa kayo ibang pwedeng pagbilhan na mas mura, okay lang. So after nung baka matapon eh. Ayan, so after nung ma-stir ng maayos, divide nyo ng equally sa tatlo. Ayan, lipat nyo sa tatlo. After nung, ayan, so pwede namin. After nyo i-divide sa tatlong magkaka-equal, so hindi magkakaparehas na size. Ayan, tigo 1 cup yan. Tigo 1 cup na measuring cup yan. So pantay-pantay yan. So the next thing na gagawin natin is lagyan na natin ng food color. Ito daw ay yellow, pero... Color yellow lang yan. Color yellow lang yan. Pero wala siyang lasa. Unlike dito. Ayoko din sa experience. Ayun ganyan. Hindi naman nag-focus. Dapat mo kasi yung sa power. Hindi mo ganyan eh. O yan. Ayaw talaga. Basta ano siya, yung McCormick. So, dinagdagan namin tigo 1/4 na. Dumi! Siyempre, parang magkulay ube. Ano naman. Bakit dapat? Pwede ka dyan kung yung isa walang kulay. Yung orange na siya. Hala. Yan, so yan. Meron tayong yellow, yung ube, and yung syempre nag-iisang white. Siya yung nasa gitna. Then, buboil na natin after natin haluin. So, isasabay natin ito habang niluto. Yung i-steam natin yung mga sapin-sapin. Sasabay natin ang pagluto ng latik. Kasi ang latik, nasa almost 30 to 45 minutes bago siya maluto. Charan! Parang orange din. Buboil na natin muna. Maraming violet, parang kung magiging Yellow. Lutuin na natin ang rice flour. Ang rice flour tuloy, yung gata. Yung gawa ng latik. So before nyo iligay yung yellow na residue, lagyan nyo muna ng oil tong inyong pan. So kuha lang ako ng oil. Pero actually, Pero na kaya inuuna lagi yung latik na gawin kasi kapag naging solid na yung coconut cream nyo, pwede nyo gamitin yun pang oil dito. Pero kung hindi na kayo makapaghintay, pwede naman na to. Gamit kayo ng pure canola oil. So shoutout pala sa Pinoy Cooking Recipes. Maraming salamat sa bigay mo ng mga instructions and tips sa paggawa ng sapin-sapin. And huwag nyo kalimutan ni-like yun. Kasi marami kayong matutunan, pwedeng lutuin doon ng mga Filipino dishes. I-like nyo din. And don't forget to like, subscribe, and share nyo yung video na to if you enjoy this and kung may natutunan kayo. And pwede nyo rin comment dyan sa baba kung ano pa yung mga gusto nyo nung lutuin namin. Yeah, so suggest kayo kahit Halimbawa, laki miga. hotdog. Hotdog. Ayun na. Ayan, so after nyo malagyan ng oil yung pan, pwede nyo nang ilagay yung yellow residue and ready na siya to steam. So, here's the laman of our rep. Puro tubig. and yung mahiwagang gamot ng aking aso dahil meron siyang sakit nito. Ang yellow. We're going to cook na yung ating latik. Ibuboil lang siya. Kaya mo siyang maboil. And syempre, huwag mong kalimutang halu-haluin. Hanggang sa mag-boil. And hanggang sa mabuo yung solid residue niya para sa latik. Almost 30 minutes to 45 minutes bago maluto yan. So, ibuboil na namin siya. Ito yung latik. And ito yung first layer, yung yellow residue.
Yan, shoutout sa tambo namin. Yan. Siguro almost 30 minutes yung tatlong layer. 10 minutes din. After 10 minutes, check nyo yung layer per layers. Paano siya i-check? Tusukin nyo lang yung kada layer ng isang toothpick. Tapos kapag inangat nyo, walang dumikit na ibang residue. Yun, saka okay na yan. Pwede nyo patong yung next layer. So, Mahal madodolo niyo yung... buboil muna namin sila. Di ba ito malalalambo? Maya. So, balikan natin yung ating latek. Ayan si latek. Ang aking mama. Si Mama Pinti. Ma. Ayan. So, tumatakbo siya ngayon sa subdivision namin as treasurer. Ay, board member pala. So, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and ring natin yung bell. And patuloy lang kami gagawa ng mga videos. Yan, mga dish. So, ito magaling ka sarap magluto yan. Masarap magluto yan. Favorite niyang lutuin yung pagkain is sinigang. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So, okay na yung ating first layer na yellow. Then, lagay na natin Orange siya, orange. yung white. Hintay tayo ulit ng 10 minutes. 10 to 12 minutes. 10 to 12 minutes. A few moments later. And yun, tapos na tayo sa ating second layer and tapos na yung latex, nalipat na namin. Pakita na namin sa inyo namin. So, next na is yung ating final and last layer, yung violet. And yung last but not the least, the most important part, yung ube. Yeah. And let's see what will happen after this. Sinlasa na lang ang aming iniisip. Sana okay siya. Medyo natagal lang kami sa second layer kasi hindi siya nasa ilalim, nasa gitna na siya. So, hindi siya almost 10 minutes, almost 15 to 20 minutes kami nag-steam. So, what more yung ube? Siguro almost 30 minutes din siya. 20, gano'n. So, let's see. Balikan natin siya after maluto. So, pakita ko sa inyo yung latik. So, hindi ko alam kung fail siya or success. Pero mukhang okay naman na yan, no? Mukhang yan siya, mukha siyang corned beef na sunog. Pero ganito naman yung mga musi na latik na nakikita ko sa pag bumibili ako ng sapin-sapin. Ganito naman talaga siya. And yan! Tapos na ang ating last layer. Yay! Yan, so tapos na. Yay! So ang gagawin natin, patuyuin natin. Yay! Patuyuin natin lang sa ipapalamigin natin ng kaunti. After maluto and mapalamig ng kaunti, tatanggalin natin siya dun sa pan. So, ilulus natin ng gamit yung, kung meron kayong grease knife, pwede nyo gamitin. Yun yung pwede nyo gamitin pang tanggal sa kanya. Pero kung wala, okay lang naman ng kutsilyo. Yan, expert. I'm so excited. Hindi ko alam kung success or fail to. Meron kami special guest na titikim nitong niluto namin. Are you ready, Nico? So, siya yung mag-criticize kung kamusta ang lasa, the smoothness, the yumminess. So yun, titikman na ang ating special guest, ang ating sapin-sapin na ginawa. Ito na yung isang slice. And so titikman ng aking pinsan, yan, si Nicole. And so siya ang ating judge for today. Siya titikim. I-rate niya ng 1 to 1. Joke lang. 1 to 10. 1 to 10 kung okay ba. And so okay lang yan, Nicole. May malapit na hospital dito. Joke lang. And so, ikaw ang titikim. Hindi pa namin siya natitikman. Si Nicole ako natitikman. Ayan, siya ang titikim. Masarap. Weh! Weh! Masarap talaga.
Well, masarap. Ito. Tikman ko nga. Alam mo, totoo ka na nila. Tikman ko lang. Hindi, naiingit ako. Very nervous, I share mo. Sir, masarap ba kayo pipiliin? Di ba sarap? Masarap, pero merong konti eh. Ako na yung mag-add medyo malambot pa ng konti. Pero masarap. Ay, pero okay naman. Dapat pala mga 1 hour, no? 1 hour per layer. Ay, ako ah. Yan o. Uwi ako sa bahay. Kaya, back to anything, ano na kami? So masarap siya guys. So that's it for our vlog for today. So don't forget to like, subscribe, and ring yung bell. Maraming salamat sa panonood. So Thank you, Nicole! always remember, always choose to be happy, and there is perfect timing for everything. Bye! Talaga. Mahirap. Oy, parang ano yun, parang iba yun ah. Ay, sorry. Parang iba yun ah. Parang kung may purpose talaga yung pag-alis. Oo, kung may reason naman, kung reason.